Naihatid na ng BRP Teresa Magbanwa o MRRV 9701 ng Philippine Coast Guard ang 10,000 family food packs mula sa Department of Social Welfare and Development Bicol sa Verac Port sa Verac, Catanduanes kaninang umaga. Ayon kay ENS Eliza Novi Bermal, 125 na Coast Guard personnel sa Bicol sa ilalim ng pamumuno ni Commodore Ivan Roldan ang nagtulong-tulong sa pagdiskarga ng mga nasabing ayuda para sa mga pamilyang naapektuhan ng super bagyong Siwan nitong linggo. Nakatakda raw na ilipat kaagad sa warehouse ng Kapitolyo ang food packs kung saan magiging katuwang naman nila ang mga tauhan ng Philippine Army. Sa ngayon po ma'am, ongoing po yung coordinating meeting po ma'am ng PDRRMO Catanduanes at yung Provincial Social Welfare and Development po din ng Catanduanes roon ma'am. So wala ka po ma'am initial na details po ma'am kung saan po munisipyo dadalhin yung mga family food packs doon ma'am. So, dahil po ma'am, ngayong araw is ongoing pa po yung mga repacking po nila and nire-ready pa lang po nila ito para po sa distribution ma'am. Nakatuwang naman ang Coast Guard District Bicol sa misyong ito ang tugboat ng M-T Masaraga. Ang panawagan lang po namin sa aming kababayan na aming pong ahensya ay patuloy naman po ang aming serbisyo publiko para po makatulong lalo na po sa pag-a-assist at paghahatid po ng distribution ng relief pack po para po sa mga apektadong pamilya dyan po sa Catanduanes and sa ibang bahagi na rin po ng probinsya po ng Bicol. Samantala, 675 na kawani ng Coast Guard sa Bicol ang nakakalat sa buong rehiyon para magbigay alalay sa mga naapektuhan ni Juan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.